time check 7:30 ng gabi. Hello guys, at ngayong araw na to, alis kami, bibili kami ng mga pwede namin i-mukbang ngayong gabi. Kasi mag-mukbang challenge kami. And ayun na nga, magbibihis na ako, tapos alis na kami. See you later, bye bye. Tapos na kami magbihis at alis na rin kami. So, let's go, let's do this. Nandito ka pa yung isa. Baka nag-cigar pa. So, ito. Kalimutan tayo. Balik ako mamaya guys. Bye. Wala kaming motor ngayon, kaya nagka-tricycle kami. Tricycle kami ngayon. Tricycle. Natin kami labahan. Ito na MasbatePh. Social park. Patapos. Na-renovate pa siya.
yung mga pulis po. Patay na? Papanood. Dito kami sa stairway. Treasure Island. Dito kasi sa baba yung laundry shop. Dito kami ngayon sa Capitol. Time check 7:30 ng gabi. May nagpa-practice dito for the 5 antige ng Masbate. Hello guys, hindi na kami nakapag-video kanina kasi hindi natuloy yung mukbang namin. At kumain na lang kami kayo sa Jollibee. At ngayon, hindi na kami sa bahay. Siguro next time na lang yung mukbang namin pag maayos na yung mga mood namin. Kasi bago isip niya eh. So, bye bye guys.